Tara mga kadyam. Sulod ta dre sa sana sila ipatre. Ladies and gentlemen, if you want you to know, we will be entitled to win for our grand prize for today. There will be one lucky person can win the Samsung smartphone and also the Aircon media window Aircon 0.6 HP. You only have to do is purchase the wood 5,000 Sila TV dre mga kadyam. Sa atin mga kadyam. 15,000. Sila yung cellphone din mga kadyam. Samsung. Latest na yung sa ating 24,000. Wala. Waterproof din. Ano sir, beses na ang delay Delay sa na sa kapat. Pagkuli mga kadyam ay Samsung na 5G na sila mga kadyam. Ini sampai 30,000. Nanti tahu terima kasih. Ini pasal sinay Pantrio. Uji binso mga kadyam. Natin sir. Hindi di siya pang negosyo mga kadyam. Uji binso naman. Sa artist na klaseng mga kadyam. Mga sulit. 1,000 mga kadyam. 1,000. Boleh gini? Mending niya, budak ko pa rin siya pa. Pagkaman, pining man sila karon. Para ako, siguro. Ang down siguro na. Ako na, mo gini. Ano yung less? Apa siguro na. Wala na less? Wala na siguro. Wapo siya, rubol. Ay, tasaw na namin dyan, parayo na. Sila yung mga panlima ka dyan mo na shark na kuwan freezer negosyo ni mga dyan ito sa tasang panlima dyan mga gamit nature. Nandri mga dyan muna sa grocery. Nature na siya mga dyan. Ano ka dre yun? 50,000 ang panyo. Isang pinila. Good zero ka dyan. Ay, kaya hindi makanya. Lambo. Sakto din kaya. 50,000.
Gusto mo mga Christmas light rin mga dyan, na kaya sa mga disarpi rin mga dyan. Dara mga dyan, 1,989 mga dyan. Gusto mo magpasko. Plus na mga dyan, butangan yung series na 3,000. Mahal 300 mga dyan. Mas taas yung mga kanya. Tulutan mo na yun. Tumot na kayo, wala ka nag-base. Ngayon, ko rin, ay 7,000. Gusto mo mas ko rin kaya mabito sila rin yung sa Christmas light. Wala kayo sabi sa ito. Marami tao mga dyan. Nani ko piling mga dyan. Marami ka na tao. Laman na ito. Mas na nabito yung mga dyan. Gusto mo makatulog yung mga dyan. Gusto mo kasi 4,090. Pero isang mga dyan. Tapos na ito. Kaya ito eh. Nasa 3,000 very good station ito dyan. Tapos tingnan ko yung mga kapit. Sa atin niya 3,000 Tapos ano ko dyan. Tapos siya sa amin dyan. Naharap ito. Nasa 6,000. Sa atin niya mga dyan. 6,000. 7,000. Ay mga panggalang mga kadyang mga po. Pang-aampi na. Very palit ko panggalang kadyang. Kung makakumpalay mo kadyang. Sa atin na kadyang ang mga rin nila. Pero gusto niyo siya ng sa pagpagsirin ka dyan. Isa na kayo. 6,000. Ano kung galito? Mga bangko din naman yan. Misa na. Dito sila naman yun. Low budget lang. Huwag ka na ako. Rest na yung nalisa. Mga pamilya. 3,600. Pang-kusina na isa lang yan. Kusina. 13,690. May bapo na naman. May sulit kaysa pagkakainan.
8,000. 8,000. Ang bank yung pag-ibig. Wala mo naman sa pagkakas. Ay, gusto ko plastic na. Ako rin makadyan, kuwan sa kwarto, makadyan, na susi. Kasi susi. Kaya sana sa susi. Ang sarapin niya makadyan, 4,000 siguro. Goods na siya makadyan. Kuwan sa kwarto ninyo. Mas hindi ito na isa amin makadyan. Goods na ninyo makadyan. 4,000. Ang same lang sa ito sa pikas mo. Sila yung aircon rin mga dyan. Ganahan mo aircon. Aircon lang. Smart. Serious ang pa na. Wala pang kaya mga dyan. Ganahan mo rin ang aircon. Wala lang mga dyan. Grabe lang na appliances na yun yun. 58,000 ang panunod ka dyan. Ilan pa nila ka dyan? 35,000. Sa akin. Hindi ko talaga dyan. Nakapasok. Sa bangko ko. Bangko ko yung mga dyan. 1,000. May kung ano mga dyan. Pang-opisina. 4,000. Good siya mga dyan. Lambot. Opisina yung mga dyan. Sa kwan, napilaw sila. Hindi pila sa rin mga kwan. Diba? So, ikilaan niya. Magod. Lagi tao. Lagi tao. Diba yung pinintahan ko, pakaduming ko, mahal na siya. Mahal na siguro. Karoon na siguro ang brato. Eh, naman tayo, presyo at ang kasi. Dahil stop ka rin lang. Dol. Ayaw na matana, Dol, na tulusaw daw ang palit. Ha? Ama na lang. Sana laging araw-araw ganito. Daming tao. Tripon makadyan, palit mo tripon. Gabi na kong double, yung gapay kong mga double ganyan. Hindi yung gapay dahil. Para makadyan eh. Kaya po siya good quality rin mga dyan.
Pero yung mga dyan, palit yun. Sigurado yun. Sulit kayo pagpalit yun. Pero mga dyan. Baka makapilit na namin mga dyan.